Live po tayo, live. Mag-iwan lang ng bakas. Oh. Mangyala muna kami dito sa live mo. Hello guys. What's up guys? Butete. Buti. Magandang gabi. Magandang gabi sa inyo mga binibini dyan. Binibining marikit na dalangin ko. Pre-shout out tayo mga kaigan dyan. Kaya na na. Wala pang viewers. Wala pang viewer. Wala. Pasok. Pasok. Libre panood. Libre lang. Nandito tayo lang tayo sa tabing kalsada. Nag-aantay ng SWAT. Nakikitambay lang ako dito eh. Sa live mo. Ayan, meron isa. Kami ay nag-aantay lang ako dito. Meron lang akong pinikat dito kaya naka-live. Pa-shout out tayo lahat. Mag-iwan ng bakas para makita. Umalis naman. Kaya nga. Mga gabi. Ayos. Shout out natin. Hindi nila ako kilala eh. Hindi ka nila kilala. Tapos na yan. Hintay lang natin. Against the light pa. Tawa na. Alis na ako. Sana yun eh. Sana yun eh. Yun.